welcome back to my channel. Again, this is Erka. Nasa luneta ako. Tada! Wala nang ganong tao dito. Let's go! Meron din bike lane. Yung nasa gitna yung bike lane yan. Good morning. Ang aga namin dito ay 20 pa lang. Yan, yung dalawang gilid pwedeng daanan ng tao. Yung nasa gitna, bike lane siya. Oh, diba? Ang ganda rin ang process ng pagpasok. Kasi pagpasok mo dito, hindi ka makakapasok doon sa pinaka-entrance ng Luneta Park, yung nasa top. So, kailangan mong lumakad hanggang sa gitna bago ka makapasok sa pinaka-luneta. And ito lang yung pwedeng puntahan, yung may fountain. Yeah, yung fountain. Yan. Pag-enter pa lang, ano mang gagawin? Ang ginawa pag-enter, meron silang hugasan ng kamay. DIY yung nila lababo. Bongga na to ngayon, Sige. Pagpasok pa lang may hugasan na ng kamay, tapos dala-dalawa lang, tapos nun, may mga plantita, ayan. Yung isa, mangunguha siya ng alam. Nangunguha siya ng ganyan. Ay, namigat. Ayun, wala lilingan. Paano ba ito i-enter? Ay, ako yung nasa-zoom. Hindi pwede. Yan. Anong tawag dito? Pagkatapos nung hugasan ng kamay, walang tubig. So, alcohol na lang. Pupunta na kami sa Intramuros dahil Manila Day ngayon. Kopya yung nanay ko na bubuksan yung Metropolitan Theater at saka nagkasa na tayo kapilit pero sagad talaga ako nakatuon. Ang dami kasi nasabi pero sagad ako nakatingin kasi balik-balik sa likod ko ito si mama nangunguha. Nakapabalik-balik. So, kaya yung nanay ko na bubuksan yung Metropolitan Theater ngayon dahil Manila Day. Tapos, pagbe-breakfast sa Intramuros. Hindi ko alam kung anong oras kami magbe-breakfast kasi 8:30 na. So, mamaya ulit. Bye! Ito. Ayun, bumabalik ko. Ayun. Alam mo kasi maganda gawin yan, yung bird cage dun sana. Nandito na kami kay Dr. Jose Rizal. Tada! Takbo sa gitna, dali. Ganda, diba? So, tapos na pala yung event dito. 7:30 nag-umpisa. Nagmamadali kami. Nagmamadali kami ngayon. Ayun yung nanay ko, nauna na. Kita. Nagmamadali kami papuntang Intramuros sa Manila Cathedral dahil meron daw doon ongoing event for Manila Day. Nagtanong pa kami sa police para malaman yung schedule ni Isko Moreno. Yorme. Sinusod na ako, nanap ka ng nanay ko. Ay, nagtuturo pa siya. Halika na. Wala. Pwede nga. Pero wala naman sasakyan dyan, May. Doon lang sila pwede. Hindi sila pwede dyan kasi na to Mga private taxi chorba na yan. Hindi ka na maghuhula. Hindi. Ay, wait lang. Share ko lang to. May libreng pahula hoop po. Doon sa kabila may naghuhula hoop. Nakakahiya, te. Yan. Ayan, nakalatag lang sa dyan. Pwede mo damputin. Mag-hula hoop ka kung gusto mo.
Pero ayaw ko kaya. Pupunta na kami sa Manila Cathedral sa Intramuros. See you later. Where's my mama? Ma! Naghahabol ang event ng Manila din. Dapat kasi maaga tayo gumising kung gusto natin. Pupunta kami ng Manila Cathedral. Ito yung sasakyan namin. Sa first time ko mag-KALESA. Makasama na kasi kuyang kabayo. Parang hagdanan lang yan. Step, tapos step. Okay. Sana? Sana ko? Hindi, rito sa unang lang. Saan siya? Yung gitna na lang po. Ako. Dito po. Yan. Sakyan natin dito sa Pilipinas bago yung mga motor na yan, yung jeepney. These are first transportation. Ma! Walo nga ito, kinakabahan ako. First time ko sumakay ng KALESA. Dito sa bandang likod para makuha mo. Hindi, double vision yan, no? Dalawa, nakukunan tayo, tsaka sila. Ay, gano'n, ang ganda niya. Kaya po. Ay, ano. Mga kartero. Hello! Kartero tawag yan. Ano tawag? Kutsero. Ano pa? Kutsero. Kutsero. Kutsero yung nagkano ng sulat. Sorry. Ito po yung National Library of the Philippines. Yung pambansang aklatan. Kahit na po computer age na tayo, marami na po pupunta rito. Baka nabibigat ang mama. Baka sumakit yung tuhod ni mama eh. Hindi. Lahating pet lang naman. Malating timbang lang naman. Lahating timbang ko lang. O, tamo doon ang daan. Tapos sa'yo. Ikot siya. Ito mo tayo. Malapit lang. Ito yung Dito, pero yung Luneta Hotel. Yan ang dating pinakamataas na building dito. Yung Luneta Hotel. Yan lang kaiksi? Mahigit isang daang taon na yan. Yung Luneta Hotel. Tayo Spanish type pa. parang ngayon, Navy na siya eh, no? Pa? Parang ngayon, Navy, ano na? Hindi po, parang ano siya. Yung Tuwing. souvenir, pang ano po, pang Pilipino. O, tamo sa sa'yo, doon ang daan. Baka sumakit yung tuhod mo. Dito po kayo mga mag-video kung gusto nyo. Okay lang po. Diretso na po tayo. Pwede daw bumaba at saka mag-picture kung gusto natin. Pagbabaw natin mamaya. Mag-picture tayo. O, dito mo isa-side, dito mo isa-side. Ayun na 0 kilometers. Pero dito po natin po hanggang sa Ng Manila, no? Opo. Saan? Saan? Diyan sa may ano? Ito yung 0 kilometers yan po. May mapa rin. Yun, oo, dyan. Ayun lang po yung photo ba kami. Ay, sa katilito. Oo, naku talaga naman yun. So, on the way na kami sa Manila Cathedral via KALESA. Almost near. Yun naman, Manila Cathedral. Tama, makikita natin dito. Sarado. Ha? Sarado. Yes. Hindi, kasi meron lang ano, meron silang activity ngayon. Ako na mga
nakakapasok pare. Pasok kami. Bali mo sila. Pasok kami. Parang naman natin. Baka sarado. Alakarin na po natin. Okay po. So, we're here sa Intramuros. Hindi kami pinapasok doon sa gate. Hanggang doon lang yung kabayo. Haggard na. Hanggang doon lang yung kabayo kasi may event nga dito. Ayan, papasok na kami. Oh. Nandito yata si Yorme. Kaya, alam nyo na. Medyo mahigpit. Oh, kasi may event nga sa Manila Cathedral eh. So, pupunta kami sa Manila Cathedral. Papasok na kami. Ayan na siya. See you later. Si Manong Kutsero. Si Manong Kutsero po na nagatid sa amin dito. Ano kuya? Nandito yung mga mayor? Mayor, lahat ng mayor. Ah. 350 per 100 mo na. Wala rin pala yung mga kalesa rito. May kalesa rin dito eh. Ah. Tinatanggal po siguro muna. Salamat po kuya. Halika na. Paano tayo kakain doon? Salamat po. Ingat. Look. Super dami ng tao dito. So, nandito kami sa Manila Cathedral. Ang chismis ni Kuyang Kutsero ay nandito daw ang mga mayor. Nang buong Luzon, we. Cardinal, ading ko. Ayan o, may video. So, nakikita nyo ba yan? Yan. Hindi kasi kami makapasok. Tingnan mo yung Yan. Oo nga. So, hanggang dito lang muna kami. Titingnan ko pa kung unti-unti kami pumasok. Huwag kang maingay tumawa. Baka sitahin tayo. Ikot tayo dun. Hindi naman tayo sinisita dito eh. Hindi nga, para makapunta na tayo dun sa ano. So, this is okay. Okay, let's go na. Tingnan mo, kumakain nga yung ibang tao eh. So, ikot na naman kami. Ay, tingnan mo to. Ah, pader. Yan, simula dyan. And we're going back. Huh? Si sino to? Kumi. Kilala ko yan. Yan yung nagpapalaro sa Kumi. Kumi yung yogurt. Sinabi mo kang maingat, sisitahin tayo eh. Ayan, so hanggang Kumu. Ayun Kumu I told you. Ano yan, application yan sa App Store. Application yan. Application siya sa App Store na, anong tawag dito? Parang may mga sasagutin ka doon, tapos kikita ka. Pipicture mo na siya. See you later. Hoy, baka masira mo yan. Nandito na kami sa Cathedral Cafe. Ang ganda ng entrance space. So, video to, mother. Video to eh. Ganda ng entrance. Good morning po. Good morning po. Magpa-breakfast pa lang po kami. Oo. Masarap ang tapa nila. Madalas po kayo kumain din. Oo. Wow. Kaya, Manila po rin talaga kayo. Opo. mga busy itong mga to kaya. Salamat po. Ano na tayo? Ingat po. Wow, sige. Mama, hindi mo naman tinanong kung sino yung kausap mo. Hindi mo tinanong kung sino yung kausap mo. Not more than here. Next. No
Oh, next. Not more than here. 36. Not more than here. 36.8 ako. Medyo 37 na. Ang ganda naman dito. So, this is the Cathedral Cafe. Wow! This is so nice. So, walang tao. Doon, oh. So, doon. Kaya dyan. Tingnan mo kung saan pwede. Wala pang tao. Titingnan ko lang kung anong makikita sa baba. Yun lang. And this is yan, the view. Yan na yung view. Kable ng kuryente. Tara! Maganda dito. Dito ka. Yan yung kaharap ko. Ayan, mga guard na kami. Galing kami ng Luneta. Nandito na kami sa Cathedral Cafe. Yan, ang ganda. Wait lang, syempre. Umili na kanyang kakainin. Pipili na lang kami kakainin para magpipicture siya. Meron na pa. Thank you. Ayan, hagardo na. May nagpapapicture pa. Oh, arte. So, magpapicture muna kami. Ayan na yung Cathedral Cafe na nilakad namin. Dito sa Intramuros, sumakay ng KALESA and all that. And nalaglag ko pa to. So, I'm sorry. So, ito na yung famous breakfast sa nanay ko. Nilakad namin to, ha. Gumisi kami Simula. maaga. Simula sa entrance ng Intramuros. Naligaw pa. Kasi marami. Nagkalesa. Kaber. Nagkalesa kami. Nakakatawa. Tawa talaga ako doon sa ano eh. Sa police. Charing! Kamukha ng tsaa na binibili ko sa Facebook. Ano nga naman? Ang gamisa nila kung masarap. Masarap ang tapay, di ba? Kailangan na ng sugar. Ano ko eh, bestseller eh. Ano yung bestseller nila? Longganisa, tsaka Bango sila. hindi. Bangus yata. Ay, tocino. Bestseller nila, tocino, tsaka longganisa. So, ang orders namin ay beef tapa, longganisa with egg, tsaka bangus with egg. Magkano yung ganyan? So, yung longganisa with egg ay 215. Yung 20 yan. bangus ay 220. Tapos yung beef tapa, 245. Parang masabi price. 240 at pricey ang breakfast. Tikman na natin kung worth it ang pagising ng 6:30. Pag alis ng 8:30. Yung 8:30, nasa Luneta na tayo. Mukha ninyo sulit. Ay, nagpaprotesta. Ay, hindi. Walis tayo mga 7:30. Nasa 6:15 kami na. 8 na sa Luneta na kami. So, ngayon, alas 10, saka pala mag-almusal. Kanin yung sulit. Pwede na din. Masarap naman.
Masarap naman yung red raspberry. Ba't hindi siya red? Red raspberry hot tea. Pangit lang sugar. Hindi na red. Ano ko? Hindi nga red. Baka hibiscus to. Pero yung kinanay na red raspberry, di ba? Yung kanya cold. Pakita. Pakita. Ang matapin eh. So, ito yung red raspberry cold tea. Yung sa akin hot tea. Magkano yan? Mana natin na 145 ata ang nakita ko. worth 245 na breakfast. Kung masarap ba. Manunod. Sulit yung kanin. Kanin. Masarap daw yung kanin. Alat? OMG, may uod. Ha? Sabihin mo. Ano lang naman yan, lettuce. Ibig sabihin, vegetable. Ano? Sabihin mo. May best friend ako, best. Buhay ba? Lahat ba tayo may uod? Gusto ko pa namang nguyain yung dahon. Ano lang naman yan? Kaya mo green yung ano. Ayan, may uod, best. Ay, gumagalaw. Ay, buhay fudge! Oh, ito na sa'yo. Oh my God! Lagay sa kanin. Lagay sa kanin. Kantalin niyo doon. Bati tayo, best. Bati tayo. Pinapakita ko nga. Gulay, ano lang yan, uod. Hindi naman ako nang tatalanta. Hindi mo lang sabihin. Kasi, ayan. Focus natin yung uod. Gumagalo. May attraction na uod. Tingnan mo nga naman ang nakukuha ng camera. Kumakain din siya. Huwag kayong ano. Tupok. Nagbe-breakfast din siya. Nakikihati lang pagbigyan. Ang sana. Ayun o. Ayan. Ayun si ate tawagin mo. Ang sarap nga ito sila mo. Kaya lang ganun Ate. sa- Pakita mo. May nag-aalmusal. Wala, may kasama. May nag-aalmusal. Thank you. Ang sakit. Ako pa namang nguyain yung ano. Sama? Kaya Hindi pa. sarila eh. Ako pa namang nguyain yung dahon. My best friend. Hindi man ako masyadong nagtaranta kasi nasa gulay. Pero kung yan sa karne, Yes, good. Hindi, tsaka gulay yung ano. Pinakain yung sarap lang yun isa. masarap. Ito sama. Tikman ko nga. Natikman ko na yung tapa nila. So yung tikman. Long guminsa. Pulang-pulan. Sarap naman. Yung almusal ko, yung na-almusal pala. Pulang-pulang nga. Pero masarap. Natamis-tamis na. Sarap ng tsaka, bes. The best. Mahal naman ang almusal natin. Sala. Ang binayaran mo dyan yung view. Yung? Yung view. Ano na? Papalitan naman na po yung pagkain. Kinakain. Okay lang, papalitan na lang. It's okay. Okay lang. Nasa dahon naman. Pero next time, pa-check na lang. Thank you.
Ayoko na masira yung momentum ng pagkain ko. Lalo na nilakad ko para dito. No? Hindi lang yun, nabawasan mo na. Kakain ka ulit na marami. Walang naman. Daw naman siya. Ano din yung ano naman, verde, kita mo, verde, di ba? Kasi dahon naman yun. Pagbaba natin, punta tayo Manila Cathedral. Siguro naman, tapos na event ni Yorme. Meron siya dyan ah. Hindi na uwis. Baka nandyan siya. Cathedral, yung ano nandyan. Baka yung cardinal. Abo, nandyan. Punta tayo, sana makita natin siya. Baka Pagpapabless yung ako. nagmimisa eh. So, Tagle? Advento lang. Ay ba? Kala ko sa Tagle. Magpapabless ako sa ulo. Marami na akong desisyong mali. Hindi ganyan ano. Ang dami ng naglas. Hindi pa ako naka-attend ng buong misa dito. Sa katedral. Hindi pa ako nakapag-minsa dyan. Kahit sa beses. Oh, yung kamatis. Baka meron. Wala matay kaya ni Noy. Hindi mo mahilig ko Manila rin. Lapos ko na. So, pagdating naman dito, may chismak na naman. Teka lang, babaling simba. Na deads na daw si Noynoy Aquino. Nakapost sa ANC. So, yung news na Facebook page. Ang tanong, bakit may bukok? Anong pinamatay? Malalaman natin yung pag-uwi. Tapos forward ko naman ito, yung nagpapakagulit yan. Ngayon lang, June 20. Kailan namatay? Ngayon lang. 124? June 20 po. Ngayon. Ay! Ano kasi siya? Sabi ko, wag na! Sabi kasi ng Pinilit niya. Pwede ba yung take out na lang? Okay, pwede naman. Take out pa na lang. Teka lang. Sakto para kataka. May isa pa akong meme. Thank you, Sabi ko kasi wag nang palitan. Nanginayang ako. Diba nga luto? Oo Hindi, nga. papa-i-post mo kaya ayaw nila sila. Ay, kasi nakita niya naka-video. Ayoko naman masira yung momentum ng pagkain ko dito. Dahil sa ukid na mukhang malinis naman. Hindi naman ako Medyo uod naman yun. marami na ako nakitang uod. Kaya alam kong maraming mukhang malinis ang uod. Nakaligo naman. mukha siyang rich. Parang ano yung uod sa ano, sa Pilipinas. Oo, Sa yan. talong. Hindi naman siya yung uod na ay, sorry. Alam mo yun yung kumakain. Tap-tapan. Yung kanin yung nasarapan ako. Sarap yung tapa. Dahil mas masarap yung kanin. Masarap nga yung kain. Masarap yung sinangod. Parang ang sarap mag-almusal dito kasi tahimik. No? Malaman Mamaya lang. yan, makita mo. Simbahan. Oo nga. Siguro kasi, alam nyo, pag nag-aalmusal kayo sa mga ganitong lugar, yan, ganyan, tabi ng simbahan, maganda yung ambience, hindi kayo masyadong maingay. Pwede naman ganito lang, oh.
Kasi nasisira yung ambience ng lugar. Tsaka isipin nyo rin yung mga kumakain lalo na pag breakfast. May mga bagong gising, gano'n. Mukha mamaya puro sundalo. Kasi sinabi natin, di ba? Nakasalungan natin. Yung kami ni Jen. May nakasalubong kaming police at tsaka mukhang general. Mukhang general yun, no? Nung kausap mo, mami, nakasul. Dapat tinanong ko eh. Binibidyo ko nga eh. At tsaka mabait sila. Hindi ako natakot sa police this time. Nakakita kasi ako ng police. Natatakot ako. Baka hulihin ako. Hindi lang mula sa takot sa police. Pero kasi samantalang kanina, dinaanan ko pa yung mga police. Lahat sila nakatingi, akala nila Ang dami namin. Ang dami kung saan nila. tayo pupunta. Kasi yung entrance Hindi, dito, siguro ano yung way nung pag ganon, yun ang binabantayan nila. Salamat ate ah. Kasabi sa chef, thank you din. Ayan, nagkaroon tuloy ako ng free breakfast na take out. Dahil dun sa uod na malinis naman. Wala pang lalagyan na dito na. Pasensya na doon sa abala sa uod. Pinakita ko lang naman, hindi naman para manghingi ng ano kasi siyempre, di ba? At yung nahanap nila yung kung saan tayo Ihahain mo, pupunta tapos ng sundalo. Dahil yung entrance eh, nasa gilid. Pasensya na doon sa uod na abala. Mapatigil ako. hindi naman intention ng free food or fun or something like that. Ito lang. Ito lang. Sarap. Para lang, ang tawag dito? Natural yun. Mag-ingat sila sa susunod. Hindi kasi nakapatong siya. Diba yung lettuce? Nakapatong siya. Dapat tingnan nila bago ihain. Yun lang. Ang sarap. Tara kang take out. Ay, wala na yung mga pamilya. Nakainom ka ba? Hmm? Naubos yung foam eh. Masarap yung Amerikano. Ang dami kaninang foam sa ibabaw yun eh. Yung sa milk tea. Yan yung cafe Americano. Merong yun. Yun, ako na lahat sa kasuko. Makikitikim. Ang pait yun. Sabi ko siya mapait yun eh. Pero mas mapait. Sa boss ko, pinag-cafe Americano ako. Ang pait. Yun talaga mapait. Hindi ko maubos. Kasi yung coffee nila doon. Ang dami naman. Saan tayo punta pagtawas sa uwi na? Taxi po siya dyan. Sabi ko na ka ba, hindi pa uwi. Tawid. Tawid lang. Maya pa lang. Sarap naman eh. Oo, masarap. Sa akin, tama-tama lang. Hindi mapait. Ang mapait yung... Pag sa Ang dami na nung asukal na nilagay ni mama pang-apat na yan. Hindi pa katula. Nakatula. Sige, pangatlo na yan. Dalawa kinakama kay ate yun. Unang Huwag dalawa. ka makulit. Binigay si sugar. Binigay si sugar ma. Brown naman yan. Saka tabang-tabang. Nagbe-minimize doon ng sugar. Char. Sabagay sabi natin low carb ang nangyari. Alam mo pag hindi ka nag-ano, 3-in-1, minimize din yung crave. True. Pag wala na akong asukal sa taas, natamad ako, timplahin ko walang asukal. Naiinom ko yung tsaka walang asukal. Kahit gano'ng kapatid. Ang sarap na kapag relax. Hindi ko Ayan, na alam ba yun. nangyari dito. Nung, hindi ganito talaga. Busan mo. Ate ka, Sige. Ang sarap. maasim, sarap. Bangus. Yung pinang-marinate nila ito mismo suka. Ang sarap, bes. Ang sarap yung bangus nila. Sobrang asin. Sakit ng ulo ko. Ay yes, Paggising luto ko yung din balat. kanina. Gusto ko yung balat. Masakit na ulo ko. Kaya sana nagpupunas na lang ako. Biglang maligo lang. Shower lang. Be-breakfast kami sa labas ng Thursday. Araw ng Maynila. Nagdayo pa ako. Sabi mo araw ng Maynila. Namit ko na.
Mapunta tayo sa Manila Cathedral. Sa dungeon. Ha? Ano? Sa dungeon. Saan yun? Dungeon? Ay, yung dungeon dito? Saan yun? Ewan ko lang kung bukas. Ah, tikman mo. Gusto kong makita. Dungeon ng... Intramuros. Ay, dun yung sa Port Santiago, di ba? Nakalaman mo sa YouTube. Boneless mo. Parang walang tinik. Parang, oo. Wala akong nakuha. Masarap. Alam, busog na ako. Alam mo, Ayoko na longgo ng sama. Sama. Pati ka na. Pati ko ni mama. Titikman ko lang. Matapos. Limas. Oo, matamis. Makulay siya. Oo, yun nga, makulay lang. Andiyan sa anak ko. Makagawa nila yan. Makabutulas bes. Puti na ko. Tada! Ito ang red raspberry hot tea ng La Cathedral. Okay. Magbibideo daw sa salon. No. Monde Mamon. Isang oras. Masaya yun. Tinitikman niya lang. Isang oras na may part 2 pa. Nakabasid si Ng mamon. Pinakainom. Isang peraso na. Yung mamon na fluffy. Si Mikoy, hanapin mo yung mga video niya. Eh, di ba kasi yung may mga part 1, part 2, part 3, part 4. Magbibideo siya ng mama. May part 1, may part 2, part 3, part 4. Baka niya yung part 2, paubos na. Yung part 3. Ito naman nakalitin. Mama, swap yan. Doon siya lumipat siya sa iyo kasi para kita-kita wala mga city day. Dalawa na yun. Meron bang araw ng Laguna? Araw ng Bulacan? Hindi, depende sa baryo-baryo. At saka sa anong pangalan to, yung Paris. Nagtatago ako sa Yung santo nila. Hindi San Juan din po ngayon. San Juan din. Pag pumunta ka sa San Juan, basaan talaga. Basaan talaga. ganda ng view dito. Ay, sorry, tinakpan. Dito. Yan. So, dapat pala Doon nandiyan. sa City Hall doon, maglalagay ng pool. Yung pool na inflatable. Oh, di ba? Nilagay ko pa yung chair ko para makapag-relax. Makita ko naman yung background ko. Ang ganda ng background. Yung ginawa ng police, ganun yung ginawa ng SWAT. Doon siya lumipat sa Las Lumipad din siya. Ang Tapos ganda tsaka eh. niya. Nag-picture nga ako. Nilikot ako ng ikot. Kasi samantalang ito. Ayan. So, tapos na kami mag-breakfast dito sa La Cathedral, Manila. And ayan yung view. So, nakikita nyo ba yung mga police doon sa baba? Ayan. Ito yung una. Ayan. And, meron pa doon sa baba. Ayan. Yan yung mga police na dinaanan ko kanina. Ayan. Ayan. Yan yung view dito. Tada! Nakuha ko. Yan, kurang-kurang yung clouds. Yan. So, yan yung view dito. Inikot ko na kayo. Dahil alis na kami. Pupunta kami sa Port Santiago. Hindi ko alam kung ano meron doon. Yan. So, ito lang naman meron dito. Tadadang! Transformer! Yan. Ganda naman. So, yung nakikita nyo ngayon is yung back cam. Rear cam. And yung titignan nyo sa akin ay ako yung nasa front cam. So, yan yung view dito sa La Manila Cathedral. The food is so nice. Little pricey, pero masarap. And we're going. Naririnig nyo ba yung bell ng Manila Cathedral? Tapusin ko lang.
Tatapusin ko lang yung bell. Yan. Ta-da! And we're going. See you later.